Hello, mayong paglatagaw mga amigas. So, kumusta man mo? Medyo dugay-dugay dyan mo ako i-upload mga amigas. Medyo similuya sila tagaw. Kita mga amigas eh. Umot nga na nga nawa dyan i-upload eh. Kalit mo lang kaway gana eh. Nawadyo ka na kapuyan ako upload video. Sukad nga adi day sila ta may istorya kay kasapaan na punta. Bito mga amigos, kumusta mga amigos? Dito ko ganina mga amigos, nilakaw ko. So nakalakaw ko ganina mga amigos. Sorry ko kanang carbon. So, carbon mo dyan itong destination, mamigos, kay kuhan lagi, mamigos, kanang gimingaw ko kaon o kuhan ba, kanang mga phrase nga utan. Sahay masuman mong tagkaon, kanang mga labi na mga lutodaan ba, no? So, mas lami magaling kuhan. Di lami mga po ng lutodaan ka na bang ngitag ka ng utanon ba? Utan nga labi na ng mga simple na pagluto. Parehanan ko na lubati, okra mo sa favorite na mga amigos, taong napuhaan na ba mga amigos ba? Na napalit po itlog. Napalit sa kubuan mga amigos. Una na mga amigos, yung suri kukuhan mga amigos. Dito mo ko sa SRP. Sorry baka ito na dapis dagat, makita mo si Silix tagan sa mga estudyante na standby dito at sakto sa pagkaputo dito mga amigos, aputos tumoy balik ra ko dayon, lakaw-lakaw ra ko mga amigos, wala sa mag-video kay na may sound. Pagkuman ni adto ko dito sa plaza, ni hapit ko kay nangihi mga amigos pa ni ato sa plaza Independencia kay mangihi. Taga nag-jogging sa plaza mga amigos. Nya pagkuman na to mga amigos, nya ato carbon mo to ni paliko utanon. O pa di ay. Gigoto mong ko samtang naglakaw-lakaw ko mga amigos. Dito ko sa Musuki kanang maligya o kanang kuan ba seafoods kanang inason saang ba saang. Nya nasa dako nga kuan. Ito nga itong dako mabila mo zero. Nakalimang ko sa'y pangan itong dako. So saang may yung palit mga amigos kay favorite na no saang. Kami isang saang mga amigos. Tusob sa suka niya puso. Nagkahurot kong tulo mga amigos aduha na sa kabila. Parisag ko kabusog pagkuman kita ko butong na yung ligang butong inong ko butong takaon lami. So mo to mga amigos, ngita ko okra, maligya okra nya tagkuan na kilos okra tag 60 tama sa to o 60. So nipalit ko tunga rin palit nya dasay talong palit sa tunga nya lubati tunga gyapon ang ipalit. So nakalimot ko palit og kuan mga amigos kanang itong sausaw sa suka arbo itong labuhan na ba ay kanang kamuti nga sana udlot sa kamuti ba gay. So nakalimot ko mga amigos, wa mo nagbibaligya ang ito naplita na ako mato pa doon ang ito ko uli nakalimot ko do stock buwad dito daw lami mo ikaon o kung usahay basta na buwad mga amigos. So dito ko sunahan mga nalain man ang pwesto sa buwaran dito ng palit mga amigos, palit na mga kuya. Isuning si kuya nga itong tindiro wa mo tagda ningaw man lang wala maganang isapot nibalin lang ako speaker tindahan nasa hinana day no kanang murag di kaganahan o customer balag di malin yung kuhan. So mo to ni palit ko tunga gyapon ang ipalit mga amigos style kuhan lupoy yung napalit lupoy nga buwad tag 140 o 120 day. So tunga ang gipalit mga amigos. Pagkuman na to mga amigos
medyo apiki na kay magpakaon po ko zero mag-jeepon ako nya padung uli kay marga apiki bagay magkaon zero city. So nagmotor na lang ko mamigos, sakay na lang ko, wa ko mo motor, sakay na lang ko balabal ba para madali. Di sa mo sakay pag ma-jeep ug kuan niya na kinumpra gani samo guys sa TL ba. Ninapad yung itlog day pinalit. Basi matumba ng itlog pa nga buak. Sumaro to mamigos. Ni-update lang ko mamigos kay kasi matingaw mo mamigos nga wala ko upload. So, ora to. Basta gilaay sila tagaw mamigos. Gilaay. Alright. Babu. Salamat sa suporta ninyo mamigos day. O amping mong tanan.